Oh, it's the evening. And everyone turns to see. Ayan, mali-mali yata yung ano ko, title ko. So, ibig sabihin, hindi, ah, mali-mali yung lyrics ko. Ibig sabihin, hindi ako pwede magsenador Nako po. No. Eto, mga kababayan. Kala ko naman, eh, may party list. Itong si Jimmy Bondok. <laughs> Bakit biglang nagbago? Bakit biglang senador? Last minute lang yata yan ha. Kasi ang rinig ko po, party list. Eh siguro mga bossing, paubos na ng paubos ng paubos ang oras noong pagpapal ng COC at wala pa ding sumasapi sa PDP. O oh, Jimmy, salik ka na dyan. Ano? Ta-artist ka naman. Singer ka naman. O. Oh. Ang mga Pilipino, mahilig naman sa artista at sa mga sikat. oo Oh. Iboboto kanya mga yan. Well, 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 mga kababayan, hindi na po ganun ang mamamayang Pilipino. Actually, um, kawawa nga yung ibang artista, yung ibang mga nasa entertainment, no? Na talagang mer merong karapatang tumakbo. O, oh, bakit to? Oh? Eh, syempre, naunahan na ng husga dahil kay La Robin Padilla. Di ho ba, mga kababayan? Di ho ba? O, oh, Ma'am pakinggan natin si Wonderful Tonight. Ipapakilala si Let Me Be The One. Let me be the one to break it up so you don't have to make excuses. <laughs> last, last minute, no? Biglang senador ang tinakbo. Oh, pakinggan ho natin sila. Sir, uh, on the pagtakbo pa ni uh, Jimmy Bondok po, gaano ka makakatulong ito sa partido at the same time, kayo that will lead the campaign po. Kumusta po yung PDP laban po with sa atri kami na sasagot Robin ayun bagsa walang politiko na gustong umanib sa PDP kaya naman etong si Jimmy Bondok, pasok <laughs> instant pasok ano ho mga kababayan wala eh ipe bato sino pa ah uh, ipe bato bungo. oh oh wala nang sasali magmumukha tayong mahina nito Halika. Jimmy, anong sinasabi mong party list, party list na yan? Halika na. Dito ka na lang sa senador. Total sikat ka naman. O, oh, ganun. Di ba? Kakanta lang yan sa senador. Jimmy Bondoc as additional po sa senatorial slate. Una, una, una. Una, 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 una. Kakagraduate lang ni Jimmy Bondoc, mga kababayan. Well, um, at least lawyer pa din. Di ba, mga bossing? Kaya lang, eh, madami naman dyan yung talagang um, mas karapat dapat. No? Pero mga bossing, kung siguro mali yung partido ni Jimmy Bondoc din para sa akin. Ho, eh. no? Mali yung partido niya para sa akin. Dahil kapag ka ikaw na nakulayan ng apelidong Duterte, malamang sa alamang mga bossing, ang tawag sa iyo ng tao kagaya ni Rolando Yabut, Jimmy B.O.B.O. -B -O. Yan. Di ba? Eh wala na, alam mo palubog na 'yon. Doon ka pa din sumapi? Si ni hmm. Jimmy Bondo ay personal choice ni huh? Pangulong Rodrigo mm -hmm. Roa Eh alam naman namin 'yon, mahilig ang dating pangulo sa mga ta-artists. Oh. Kasi ang paniniwala nila hanggang sa ngayon, pag ikaw ay ta-artist so ikaw ay sikat, eh may panalo ka sa Senado. So, Sorry hindi na talaga ubra yun sa mamamayang Pilipino. Lalo po nakikita nila no, na nagihikahos ang ating bayan. Tapos nakikita nila, aba, yung mga dati palang nakaupo na pinatalsik. oh, eh yun pala dapat ang mga namumuno. oh, wag na tayong mag ano, ano wag na tayong artist ta artist Na ibalik na yung Marcos, ayusin na natin yung lineup, no, nung mga senador niya. Oh. Pero ako po ay maninindigan mga kababayan na hindi ko i-straighten no yung lineup ng administrasyon dahil nadala na po ako mga bossing <coughs> nadala na po ako nung panahon ng 2022 nandiyan sila Roque, si sila Padilla eh tingnan niyo po ang ginagawa ngayon una yun pangalawa yung plataforma ni uh, aton ni Jimmy Bondo ay, ay. ang plataforma ng PDP laban Platforma ang narinig kong sinabi na platforma ni Jimmy Bondoc para doon sa mga entertainer. Sa entertainment eh. Di ba? <laughs> Di ba? Yun yung sinasabi. Matagal na po ang entertainer. O, ganito po. Puro sa entertainment. O, tama. Pwede. Kasi Philip Salvador, Robin Padilla. oh, mabuti na lang. Matalino yung Richard Gomez. Hindi sumasapi sa inyo. Di ba? O, Jimmy Bondoc, Robin Padilla, Philip Salvador. O oh, sino pa? Si Bongo lang yata yung hindi mukhang ta-artist dyan. Maarte lang, no? Maarte lang sa pagkandidato, pero hindi mukhang ta-artist si Bongo. Ay, sa bagay, hindi naman ho lahat mga kababayan na artista eh, guwapo. Di ba? Hindi naman lahat ng artista eh, kailangan may itsura. Meron din pong mga kontrabida. Ayan, kagaya na lang po nila Pakito Diaz, di ba? Mga kontrabida. Ayaw ko na rin po sa mga galamay ni Digong, sabi ni Ma'am Teresita Lunde. Oh. At yun po ay ang federalismo, parliamentaryo, oh. pati po yung kanyang... Uh... Bakit, bakit ang panahon uh, ngayon, hindi nyo isinusulong yung federalismo na yan? Kasi iba na ko po ang akala nyo, iba makikinabang. <laughs> Pero kung, ka, kung Duterte pa din yung mga yan, oh, ay tuloy, no? Nahahalata, Binoy ha? Basta kami BBM group lang, sabi ni Carmen Makuryo, sabi ni Andrew Biernes. Dapat Sir Mark, bago sila magsalita ay isipin muna nila kung may nagawa na sila na maganda dito sa Pilipinas. So, eh kasi nga si Jimmy Bondoc, alam ko, ang, ang uh, tatakbo niyan, party list parang last minute yata kung di ako nagkakamali bigla wala na iilan na lang tong PDP sumali ka na Jimmy sali nyo na din kaya siya nako but matalino pa si Rastaman sa inyo ha si Rastaman tumakbo ba ulit o oh, tumakbo ng independyente eh siguro alam niya. nako pagka sumali ako doon sa PDP eh magmumukhang sira ang tuktok ko kaya nag independyente siguro si Rastaman di ba mga kababayan Binoy! Banat! Hindi ka ba kakanta ngayon? Wonderful tonight? Uh, ang platforma sa ekonomiya, peace and order, lahat po yun. Kaya po tayo na, nakasuporta na, sa kanya 100% po. Okay. At, uh, pangat e, e, kami, natanong nyo kung susuporta kami, taong bayan. <laughs> natanong mo kami? Eh kayo, nakasuporta. Eh kami yung boboto. Paano yun? No, so, naniniwala po ako na kailangan natin ang mga tunay na abogado, kasinado. Oh. Pangalawa, kailangan po natin na mga meron... Medyo badiin yung atunay at na abogado, ha? Ang alam ko, kakagraduate lang ni Jimmy Bondok, eh. di ba Anyway, wala tayong problema Pangalang doon. ...exposure na tinatawag po natin na mga kababayan natin na nasa malalayong lugar dahil sa po ay isang uh, senior at... Oh. Uh, sa... Ah! Kaya naman pala nakakapunta sa malalayong lugar at mahal ng tao dahil siya ay sing singer. Akala ko sasabihin, maganda po yung kanyang mga nagagawa, mga naitutulong, kahit wala po siya sa posisyon. oh, yun pala, kaya po siya nakakapunta sa malalayong lugar kasi po siya po ay singer. At ano, oh, magaling kumanta, ibang klase. Yung mga pananaw nyo dyan, ha? Ito'y nakaikot na sa buong Pilipinas. At alam yun, yun naman pala, akala ko, eh. iniisa-isa niya po ang mga kalugar natin, iniisa-isa niya po ang mga kababayan natin. Inaalam kung ano ang kanilang kondisyon uh, o lagay. Eh yun pala, dahil si po, Nasa panahon ngayon na gusto natin ng pagbabago, eh oh. maglagay tayo ng bago. Oh. Sir, the... eh, di ila mas, mas ilalagay ko diyan si Mark Gamboa ng Models of Manila. Oh, bukod sa pro oh, administration siya, oh, graduate din 'yan, mga kababayan. Kung hindi hindi lang huwag ko sigurado kung De La Salle o Ateneo. At talagang matagal nang nakatutok sa politika ng Pilipinas 'yan. Kung um mapapansin niyo nga kay Mark Gamboa, mga kababayan, meron siyang mga nasasabi ho na tipo bang maganda na suggestion para sa Pilipinas. Mas iboboto ko siya si Mark Gamboa kesa kay Jimmy Bondoc.